Hamon sa mga mag-aaral at guro ng Bicol High School for the Arts and Culture sabay ng pili ang kakulangan ng mga upuan. May mga pagkakataon pa raw na may mga mag-aaral ang napipilitan na umupo sa sahig at ang iba ay nagdadala ng kanilang sariling silya papasok sa eskwela. Nagdadala sila, sir, any kind of upuan. Pwede yung ginawa ng tatay nilang upuan, yung upuan na lumang upuan, okay lang. So, iyon ang dinadala na. Tapos kapag halimbawa walang-wala talaga, yung teachers, parang nag-a-adapt as student sila. Sobrang hirap, sir, kasi katulad, pag magsusulat sila, yung iba standing position, yung iba naka-squat na lang o kaya kung sana sulok-sulok na mayroong mapagpapatungan ng kanilang kwaderno para makapagsulat lang. Talaga mahirap. Very mahirap po siya. Day mo aram kung sa inga pwede magtuka o magpwesto o da kang permanentang tukawan po. So, paano ginagawa mo nung wala kang permanenteng upuan? Dati po kaya igwa po siyang green chair lang po tamo. Yun po ang ginagamit pero po makasurat. Sa isang seremonya ay pinagkaloob ni Governor El Rey Villapuerte ang mahigit 300 armchair, digital asset gaya ng laptop sa naturang paaralan bilang bahagi ng kanyang suporta sa education sector at pagpapalaganap ng sining at kultura sa mga kabataan. Hindi nag-aasenso kung mayong kultura, kung mayong arts and culture. Totoo yan. Hindi lang importante ang math, science, reading. Importante arts, culture, importante creative mind. Ang isip na nagkakaroon ng creativity. Walang nasyon bansa na nag-aasenso kung mayo kayan. Kasabay niyan, inilunsad din ang baon program ni Governor El Rey Villapuerte upang matulungan ang mga mag-aaral sa kanilang pang-araw-araw na allowance. Well, nagbigay po tayo ng 300 school share, 3 laptop, then nilaunch natin yung baon program, ayuda sa mga bata, pang baon, tag 1,000 each. At nag-commit po tayo, by next year, gagawa po ako 100 million na High School of the Arts and Culture na may building at complete facilities. Thank you so much, Governor El Rey Villapuerte. Malaking tulong sa amin, tapos siyempre sa ating buting gobernador. Pinapasalamatan natin ng malaki yun sa pagkaka-approve ng mga upuan na ito. Unang-una, of course, gusto kong pasalamatan. The whole Bisak community ay masayang-masaya ngayong taong 25 na pasukan, school year 2024-2025, dahil magkakaroon kami ng 300 pieces na armchairs para sa mga bata under the Adapt a School program of the RA 8525 through the leadership, of course, of our Honorable Governor El Rey Villapuerte. Eli Balbin, CSN.